guys, kayo 40 10 fps. So start na kayo ride. So good evening. So mag-live talaga guys, 1 hour lang, 11 PM. So isa lang ang cellphone ginamit natin.
Hello guys. Sunod din sa kong live eh. Dili sa kong live ah. YouTube. Wala na yung cheese na kahapon. Ano din? Ayaw i-skip ko. Parang parang clear na. Mukhaan ko.
Tapos mag-like ka. Ha? Mag-like ka. Tadi. Ikaw man na. Hindi may i-escape. Dili. Tuyok mo yun. Ha? Ano? Ano sa ubos ng kuwan? Like ka ng like. Ano? Ano yun? Na, mo di. Pindutan ng X. Diyan na ba? Ano ba sa mo? Pagkam niyo. Dia tanaw niya. Ada kita. T-shirt. Parang nagtahaw. 1 hour. Wala may tao. Dako-dako buwak ng kuwan. Luto may kuwan ga ini na. Ana, grab. Comment ya kaya Saan ka nag-order? sa mga tingog. Ha? Saan comment niya? Kanang live chat. Pindutan na. Sa mga tingog sa silingpan ha? Hindi ko chat ko. Nasa ubos ang live. Ano yun? Ano ano?
Tangan mo lang. Balik ko ko. Mana siya sakit? Ano na eh? You okay? May okay. Kung dili tanawa tapos bawag na abay yung view. Kita mo. Babaw. Paglutog itlog lang. Snacks. Ano saan sa din dibuhat o lamis-lamisan ay. Wala ilista. Marka? Kalit. Sulot. Ano saan yung ko na ano? Hmm? Ano saan yung? Wala. Na may project ka na dito. Dahil sa din mong tigmo-tigmo. Project. Bigyan. Ito maglutog ang itlog yan. Ikan sa ganito. Tanaw na yung ito naman. Bago na kung kung yan, hello guys, good evening. Medyo live is
So guys, pasensya sa medyo maingay. Yan. Ito. Yung sa silipan. Yung nag-iingay. So guys, welcome to my live. My live. Yan.
Lamesa.
Hello guys. So, yan, 1 hour na tayong live. So, medyo wala tayong viewers na marami. So, sa sunod ng live guys, sana punta kayo sa live ko. So, sinsa na sa maingay kasi yung live ko. Yan. So guys, bye-bye sa inyo. Dito na lang ang live ko. 1 hour na kasi. 1 hour na kasi ang limit ko sa akong live. Yan. Thank you sa nagkapunta. Nagkadalaw sa live ko. Yan. Yun. So, 11 PM na guys. So, salamat. Yan. Kumusta sa inyong lahat? So guys, ingat kayo. So, dito na lang. So, yun. Bye guys.